Maganda umaga po mga mahilig sa eat all you can. Tama ako, di ba, mga kapatid? Grabe naman kasi ang sarap ng feeling, ang sarap ng sight na nasa harapan ka ng isang malaking restaurant na grabe ang dami ng putahe. Simply overwhelming. Pero anong resulta? Di ba kadalasan ay LBM parang parusa. Especially pag pauwi ka na, nako, ang sikip-sikip ng ating mga tiyan. Itong pagkain na to, mga kapatid, talagang isa ito sa mga malalaki at mahihirap na lampasan na idol ng mga tao. Sa Bible po, ang daming negative examples pagdating sa pagkain. Si Adam and Eve, tinukso sa pagkain po yan. Si Jacob and Esau, pinagpalit po ni Iso ang kanyang pagkapanganay dahil sa pagkain. Malapit talaga sa puso ng tao ang pagkain. Kaya ang sabi po ng Philippians chapter 3 verse 18 to 19. Ang sabi po diyan, many live as enemies of the cross of Christ. Their end is destruction. Their god is their belly and their glory is in their shame. Their minds are set on earthly things. So makikita natin yung salitang their God is their belly. Sila daw po yung mga kaaway ni Kristo. Ginawa na po nilang idolo o parang Diyos-Diyosan ang mga pagkain. Alam nyo ang sabi ng 1 Corinthians 6.13? Ang pagkain po ay para sa tiyan. Ang tiyan daw po ay para sa pagkain. Pero parehong wawasakin ng Diyos. Kaya mga kapatiran, Mahirap masanay sa eat all you can. Okay naman yung paminsan-minsan, pero yung ito yung ating magiging craving at delight, mahirap po yan sa isang tunay na kristyano. Ang nais ko lang naman sa umagang ito, mga kapatid, yung magkaroon din tayo ng malaking tendency pagdating sa spiritual food. Yung bang magkaroon din tayo ng grabing appetite pagdating sa words of God na parang eat all you can din na parang you are always looking for parang spiritual feast or banquet of the words of God, na sana we love the Bible so much mga kapatid, yung bang parang sky is the limit din naman tayo pagdating sa salita talagang eat all you can eat all you can parang maganda yung nagsiset din tayo ng oras really for the words of God, we spend time parang magkaroon tayo ng uninterrupted uninterrupted time to be with God's words. Ayan, nabubulol na po tuloy ako. Actually, sa Bible, napakaraming spiritual menus. Hinding-hindi ka mahuubusan ng pagkaing spiritual na inihanda ng Diyos sa atin. Subukan nyo magbasa ng Bible sa isang sistematikong paraan. Grabe ang spiritual menu na makukuha nyo araw-araw. Alam niyo sa Bible sa 1 Peter chapter 2 verse 2, may nakalagay po doon na crave pure spiritual milk. Focus on the word crave. It means unrestrained hunger. Anong ibig sabihin noon? Hindi makontrol na gutom. Ngayon, kung meron kang hindi makontrol na gutom sa words of God na parang eat all you can then, naku malaking pakinabang 'yan sa Alam mo, si Lord sa Bible, Nagprepare na siya ng maraming pagkain spiritual na talagang hindi po tayo mauubusan. Okay, take for example, Book of Genesis. Nagkaroon ka ng isang systematic na pag-aaral. Sample lang ito ha. Basahin mo yung chapter 1 and chapter 2, makikita mo na kagad ang doctrine of creation. Malaking pag-aaral na po yan. Uh, chapter 3, fall of man. Matindi pong pag-aaral po yan. Matinding menu yan. Tapos on the third day, chapter 4 ka, kainitab, kainatabel. Pag-aralan mo, napakaganda ng kwentong yan. Ang daming learning dyan. Chapter 5, medyo iba na naman yung putahe dito. Lineage naman ang pag-uusapan from Adam to Noah. Marami kang mapapansin dyan. Doon sa chapter 6, uh, verse 9, makikita mo naman yung flood. Okay, medyo ano yon mga kapatid, medyo mahaba-haba po yon Tatlong chapters yon pero ang pinag-uusapan doon yung flood, yung first ever na dinestroy ni Lord ang San Libutan. Malaking pag-aaral 'po 'yan. Masarap na menu 'po 'yan. Chapter 10, Table of Nations. Iba na naman pag-aaral, pero marami kang matututunan. Chapter 11, The Tower of Babel. Okay, Chapter 12, The Call of Abraham. Isang isang araw na pagbinasa mo 'yan, marami ka rin matututunan. Actually cha Chapter 12 pa lang 'yan eh we have 66 books. Kaya kung gusto nyo ng Eat all you can, spiritually speaking, eh hindi hindi tayo mauubusan. Daming messages prepared for you, inconsumable actually mga kapatid. Ang Bible mga kapatid parang menu yan, nakalista dyan sa mga segment title. Ang mga putahe na gusto ni Lord na ipakain sa Alam niyo mga kapatid, sa banquet or fiesta ng words of God, walang regrets. Sa Eat all you can, Maraming regrets, maraming nang na food poison, na hospitalized due to overeating. Uh, speaking of over overeating, dami nang namatay sa overeating. Kilala nyo po yung 12th President ng United States of America, Sakari Taylor, sa Sakari Taylor, namatay po yun sa overeating. Yung King of England, Henry I, matay, namatay din po yun sa overeating. Mozart, composer yan, ng class, during the classical period, isang violinist, He used to play before the royal family or royal people na matay din sa overeating. And Alexander the Great. Probably, yun po ang sinasabing ikinamatay ni Alexander the Great. Kaya mga kapatiran, ha, ingat sa eat all you can. Eat all you can. In case na hindi matanggihan, eat all you can bear na lang. Yung moderation baga. Yung bang maging mapili. Sana wag red meat. Gulay at prutas, mga kapatid. Alam nyo, gusto nyo po ng eat all you can? o spiritual food na napakarami. Pumunta po kayo sa aking YouTube channel. Ang daming spiritual food doon. Grabe ang menus doon. Kahit may mayat-mayapa. So mga kapatid, isang magandang umaga. Isang ma-eat all you can na araw sa mga salita ng Diyos. God bless po. God bless. God bless.